pagataman kan kapalibutan. Mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban. Mga istoryang daraan pag-asa asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan igwaning solusyon asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to napakarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa atin? Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Borromeo digdi sa DZGB an sa indong kadamay. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Mga tugang, good morning po sa Saint Boss. Welcome sa iyong programa. Boses kang kapalibutan ko niya pong aldaw na ininin Sabado, petsa 6 sa bulang kang Pebrero 2021. Nagkapirang tumbling na sana. Sa iyong Happy Valentine's Day na. kapaligiran. Kanyang pong Fin-ibig. Kumusta ang mga malipot asin may mainit na puso? Happy Valentine. Ako po si Mardela, daing iba salit sana, pero tiyan. Inabahan mo kita hanggang 11 o'clock. And siyempre kasabay niya tayo tayong sparring partner, direct and live. Ali po duman sa Mary's Healing Sanctuary Broadcasting Center. Sa Lidong Santo Domingo Albay, Father Momoy Borromeo. Good morning po tabi, Father. Maray na aga sa Indo Gabos, ang biyaya ng mahal na Diyos, mapasatuya man lugod Gabos. Talagang very good morning unyan tanahiling ko, Padre, na naglalaog sa imong bintana ang saldang kanaldaw. Iyo, sa ano'y nagkapirang aldaw, puro sa naura na nga ako ni Kristuya. Alright, Father, kumusta sa satuya pong week? Ngunyang pong panahon? Magayon po baga. Lalong-lalo na totoo, nakaaging mga semanang ini halos tulong mahalagahon para sa tuya si Obispo Ping Sora, katapos si Mother Bernadette, then si saro man na katekista si Rose Banay. Opo. Garo abigapod mo yan, ecclesial team, gabos na nagbirahe na. Katapos man ang makahurwalit sa nagdadakulan sa tuyang mga COVID-19 positive. Yes, Lalong-lalo na diyan sa pag-ibig, ano? Opo, ayun. Kaya nagdadakol, makahurwalit ini. Pero sa likod kayan, madali naman umabot ang ilinalauman niya tong COVID-19 vaccine. Yes, opo. Kaya balansyado man. May mga kaaditan, may mga bagong paglaom man na minaabot. Iyan, basta ang importante sa tuya, hambang dahil pa po nag-aabot iyan, magpasiguro kita kang buhay ta, mag-practice asin magsunod duman sa health protocols na minimum sa naman na ipinagpapaotob tangan, hindi kita maulakitan asin makaulakit. Iyo. Iya. Dahil man kita maulakitan, dahil man kita makaulakit. Roger Yan po, ang tabi. Yan. And talking with vaccines, tabi, Padre, no? Tama-tama siguro na matawang kita ng pagkakataon na makadaupang palad sa himpapawid. Sa pagitan mga virtual presentations, mga paggamit akan mga makabagong teknolohiya. Ang sarong Filipino-American na doktor, pero padi siya, ano po? Iyo po. Si Father Nicanor Austriatico, na saro po siyang molecular biologist at saka sarong padi, para i-diskutir sa tuyaan, manungod po duman sa Science of Ethics. Ano? Ate ka muna. Teka lang. Science and Ethics of COVID-19 Vaccine. Ayan. Yes. Tangani na masabutan ta,
ano ang vaccine ito at ano ba ang ating ethical morals or practice na dapat ang sundon pag-abot dyan. Okay? So, Mark, ready ka na ba dyan? Ha? Yan. Ready na, Father, si Mark. I-filing taman Yeah, ginari po. sa mga tagwanta sa news sa YouTube. Sa pantabay ito sa, sa Facebook. Mailing po nindo ang presentation ni Father para digdi. Okay? Ready? VTR, go! So I have prepared a 10-minute presentation on the science and ethics of the COVID-19 vaccines. After the presentation, I will be very happy to answer any questions you may have on the COVID-19 vaccines or on COVID-19 as an infection with a special emphasis in the Philippines. So my presentation is going to be divided into 3 parts. First, I would like to inform you on how the COVID-19 vaccines actually work, because it's really important that you understand why vaccines do what they do. We will then discuss the COVID-19 vaccines that will be available in the Philippines, both with a special emphasis on the moral dimension, the moral dimension of some of these vaccines. I will then conclude with a discussion of a timeline for the COVID-19 vaccine arrival in the country. I currently serve on 2 vaccine procurement and deployment task forces, one for Quezon City, the largest city in the country, and second for the city of Las Piñas, where my mother actually works. So hopefully I will be able to help you to understand the challenges and struggles that we will have over the next year as we attempt to vaccinate the Filipino people. So this is an image of SARS-CoV-2, which is the virus that is responsible for COVID-19. And I show it to you because we are going to refer back to this picture several times during this presentation. So we'll begin by talking about the COVID-19 vaccines and how they work. So the key take-home message here is that antibodies destroy SARS-CoV-2. And the reason why the pandemic has been so devastating around the world, so as of yesterday, 100 million people have been infected with SARS-CoV-2 in less than a year. And the reason why we are so vulnerable to COVID-19 is because no one has any antibodies against SARS-CoV-2. And so the goal of the vaccines is to help our bodies to make these antibodies that will destroy SARS-CoV-2. And this is a picture, a very famous picture. This is Helen Keenan. She is 91 years old, and she's the first person to be vaccinated against COVID-19 in the UK. She was vaccinated in the middle of December. And what people may not realize is that the nurse who vaccinated her is actually a Filipina who had been serving in the National Health Service of the United Kingdom for 25 years. So returning back now to the picture of the SARS-CoV-2 virus, what I would like to point out to you, and it's encircled in red, is what is called the spike protein. And the spike protein is a bump on the surface of the virus. So if you took your hand and you touch the skin of the virus, what you would see on the surface of the virus is about 75 of these spike proteins. And the spike protein is used by the virus as a key to enter each one of our cells. It is also the part of the virus that is being used to generate the vaccines that we are currently deploying around the world. And so there are several kinds of vaccines that are being deployed, but the major idea behind these vaccines is we take the spike protein that covers the surface of the virus and we inject that into your body, or we inject the information that will allow your body to make just that protein. So there is no living virus that is injected directly into you.
If they do that, and the Chinese vaccines have that approach, the virus has been killed before it is injected into your body. So which vaccines will be available in the Philippines? I would like to begin by just pointing out a very important ethical consideration. So this is a picture of HEC-293 cells. And these are the cells that were obtained from the remains of an aborted female fetus in 1972 in the Netherlands. So these are the cells that remain. So there is no part of the fetal body other than cells that were descended from fragments of this child's kidneys. And what is important to know is that some of the vaccines were made using these cells. And I wanted you to see the cells because so many people imagine that what you are dealing with here are parts, visible parts of a fetal body. And some people I know have asked me whether or not there are baby parts actually inside the virus. And one of the things I want to show you is that these are the cells that were used to make the vaccine, but none of these cells are actually injected into you. They were used during manufacture, but they are destroyed in the process of making the vaccine. And I'm going to indicate vaccines that were made with these aborted cell lines, these aborted cells, with this icon, this orange icon of an unborn baby human fetus. Now, in terms of the church's teaching on this, the Congregation for the Doctrine of the Faith released a note on December 21st, and I am quoting this text here for your reference. And basically, what the most important part is the part in red. So the Holy See has said the following: it must therefore be considered that in such a case, all vaccinations recognized as clinically safe and effective can be used in good conscience with a certain knowledge that the use of such vaccines does not constitute formal cooperation with the abortion from which the cells used in the production of the vaccines derives. So I'm going to simply end here, and I can discuss this document from the CDF with you further during the question and answer session. However, when I teach this in my class, so I am a moral theologian, so I teach classes in moral theology. When people talk about formal cooperation or formal appropriation with evil acts in the past, I point out that Roman roads were constructed by slaves many thousands of years ago. And I ask the question, may a virtuous tourist, may a Catholic bishop walk on these roads that were constructed by slaves 2,000 years ago without implicating themselves in slavery? And we understand today that because the event happened 2,000 years ago, and that we are morally distant from the slavery that was used to construct these roads. And so we do not have moral problems with Catholic bishops or Catholic people walking on the streets of Rome. It would be different if our walking on these streets led to future acts of slavery. And so what the church has determined, and moral theologians are in agreement, is that because the abortion happened in the past and the use of vaccines, for reasons I can explain during the question and answer, will not lead to future abortions, then we may avail ourselves of these vaccines for grave reasons, including and especially ending the pandemic, in the same way that we can walk on Roman roads that were constructed by slaves thousands of years ago. So returning now to the vaccines for the Philippines, this is a map that I obtained online that will identify the vaccines that we are expected to receive in the Philippines. I'm going to divide them into three categories. So the first category
are the vaccines we will expect to receive from the West. So right now we have Moderna and Pfizer and AstraZeneca. So these are the three vaccines. More about them shortly, but these are the three vaccines that have currently been approved for distribution around the world from the West. We also have the Gamaleya vaccine from Russia. And then we have two vaccines that have been approved by different countries, Sinovac and Sinopharm from China. So these are the major categories, and I would like to go over each one of them now. So this is a chart to compare the different vaccines. These are the vaccines produced in the West, and the following slide will add the information from the Chinese vaccines. So what you will see here are the first two that were approved were Moderna and Pfizer. They're about 95% effective, and they have to be given in 2 doses separated by either 3 weeks or 4 weeks. Now, the challenge of these vaccines in the Philippines is especially that the Pfizer vaccine must be transported and stored at -70 degrees Celsius. This is colder than the temperature in Antarctica. And so in the Philippines, we do not have sufficient freezers and refrigerators to store these vaccines, the Pfizer vaccine. Now, Moderna vaccine can be kept in a regular freezer for ice cream or for frozen meat for up to 6 months. We then have the AstraZeneca vaccine and the Russian Gamaleya. Both of these can be kept at regular fridge temperatures, but both of these were made using fetal cell lines from the abortion in 1972. With regards to effectiveness or efficacy, you can see that Moderna, Pfizer, and the Russian vaccines are relatively good. The AstraZeneca ranges from 60 to 90%. The standard approved protocols in the United Kingdom is 62%. Is what we would be expected to use here in the Philippines. With regards to the Chinese vaccines, neither of these are morally controversial. They actually are made up of dead virus. Their efficacy ranges from 50 to 91 for Sinovac, and Sinopharm is 78%. They can be kept in a regular refrigerator, like the refrigerators you find in your home. And so this is one of the advantages of this vaccine in the Philippines. Now, in terms of price, so let me just, this is a price list of the vaccines that was released by Senator Sonny Angara's office. We have learned since then that the government is negotiating specific prices for each vaccine based upon their bilateral agreements with the vaccine companies. What is most important to see, though, is the cheapest vaccine that is currently approved is AstraZeneca, and that was the vaccine that was made in the United Kingdom using the fetal cell lines. And I know because Quezon City bought these vaccines, and so did Las Piñas, at a discount rate of about 500 pesos per Filipino. Moderna and Sinovac. So we have been told by Secretary Galvez that the Sinovac vaccine, even though the list price is 3,600 pesos, the Philippine government was able to purchase it for around between 600 and 700 pesos per person. Now, I point this out because what became very clear during the negotiations for these vaccines over the last month or so is that the poorest Filipinos will be receiving vaccines, primarily AstraZeneca, that were created using the fetal cell lines. We also expect that the poorest Filipino will receive Sinovac and Sinopharm,
and probably Gamaleya as well from Russia. Let me explain why. By this final part, the COVID-19 vaccines, when will they arrive in our country? So the first thing you have to realize is that in 2021, there will be a significant shortage of vaccines produced in the West. So there are 7.8 billion people living on the planet at this time. Given the best manufacturing capacity of all the Western vaccines, not including the vaccines from China, we will only be able to produce about 5.6 for doses for 5.6 billion people. That means 2.2 billion people still will not have the ability to receive vaccines. And this is why the Chinese vaccines play such an important role in fulfilling global supply. You will see that the majority of the vaccines were bought by 5 groups: the United States, the European Union, England, United Kingdom, Canada, and Japan. Just these 5 groupings were able to purchase 80% of all the vaccines that the West will produce. What this means is that there are only 800 million Western vaccines available for the rest of the world. This is why you will see, if you see in the news, why the Philippines is focusing on Chinese vaccines. So there's a lot of people going, why are the Philippine government focusing on Russian and Chinese vaccines? It is because of this. There are not enough Western vaccines to cover the entire planet. So most of the developing countries, most of the resource-poor countries have had to reach out to China and to Russia in order to buy our vaccines. Now, in terms of possible deployment, we expect the first batch of vaccines to arrive in the Philippines next month in February. This will come from the World Health Organization. This is the COVAX facility. This will be primarily Western vaccines. It will allow us to vaccinate about 3% of the Filipino population, which will cover first and foremost the medical frontliners because they are most at risk. We then expect the majority of the vaccines to begin arriving at the earliest around June, probably in July. So June, July, until December, we expect most of the vaccines to arrive by then. Now, the Philippines has categorized priority lists in the following way. So the World Health Organization provided a list, a priority list, and the Philippine government has also complied with that list. So first priority will go to frontline health workers. This is justified morally because they have the highest risk of clinical exposure to COVID-19. And if our frontline health workers are sick, they are not able to provide care for everyone else. So this is about 0.57% of the Philippine population. The second priority is senior citizens, and the national government has prioritized within that group the indigent senior citizens first. So in Quezon City and in Las Piñas, currently these 2 LGUs are conducting a census to identify all the senior citizens, especially the poorest senior citizens. You have to know that this is unlike any other country in the entire world. So most other countries will prioritize senior citizens, but not the poorest first. The third priority in the national government scheme is all of the other poor. So the remaining indigent population, another 12%. Again, this is unprecedented in the entire world. And this is actually, the national government has justified this, and this will be supported by Catholic social teaching, that the poorest of the poor are most vulnerable and most at risk for the long-term detrimental effects of the pandemic.
The fourth priority is essential workers and outside health health individuals and education. And what is interesting is an argument can be made that our priests will fall on the fourth priority because of their high exposure to large groups of people. Now, to conclude my presentation, before I open to questions, I just want to highlight the challenge, the enormous challenge of this vaccination. It will be the largest and most complicated public health effort in the history of our country. It will especially benefit the poor and most vulnerable amongst us. To give you a sense of what must be done, we have to vaccinate at least 75 million people to end the pandemic in the Philippines. This is every single Filipino adult. And the reason why is because the Philippines is a relatively young country. So 30 to 35% of Filipinos are 17 years or younger, and the vaccines are not approved for them. So in order to vaccinate the 70% of the population that we need to end the pandemic, we have to vaccinate basically every Filipino. Every Filipino adult has to be vaccinated. The particular logistical challenge is we will have to vaccinate most of them twice within a month. I can tell you already that the LGUs where I consult, this is the largest challenge. How do you convince Lolo and Lola who live in a slum to come back to the hospital or to come back to the vaccination center 28 days after they were vaccinated? So most Filipinos believe that when they are vaccinated once, tapos na. But for this particular COVID-19, they must be vaccinated twice. So we have to vaccinate them once, send them home, and then we have to find them 28 days later and bring them back. And then we have to vaccinate the second batch while we are still vaccinating the first batch. And then we have 4 or 5 or 6 different vaccines, and we have to vaccinate the person with the same vaccine. So one of the things that we are developing now is the data capacity to keep track of the 75 million Filipinos that will have to be vaccinated. And the particular challenge is I have been involved in trying to understand vaccine hesitancy. We were able to deploy a survey around the country. We now have 10,000 responses. And 40% of Filipinos say that they are not sure if they will be vaccinated. If we do not vaccinate 40% of the adults, the pandemic will not end. We will continue to have a pandemic every single year. We will have lockdowns every 3 months in order to keep this under control. This is why it is such a difficult logistical problem, and it's such a critical problem for our country. And so I would like to make 2 requests to you, Excellencies. First, I humbly ask that the bishops of the Philippines consider adding the intention to the Oratio Imperata that we are already praying for, to beg God to bless our efforts to end the pandemic. And second, and this is what I know because I talk to the poorest people, they are scared. And so they are so scared to be vaccinated. And it breaks my heart because they're the most vulnerable ones, the oldest ones, the poorest ones, and they are terrified. And so I ask that the bishops of the Philippines, that you consider being vaccinated on TV alongside the mayors of your LGUs. Because we are trying, so at UST, we are trying to, we have started a campaign, a public awareness campaign to help the Filipinos to understand vaccines. But one of the things we have discovered is that science is not enough. They do not trust science.
but they trust their bishops. And so it's most important that the church help the country to fight this pandemic. Otherwise, it will not end. This is the challenge we have. If 40% of the Filipinos do not vaccinate, we will not be able to end this pandemic, and they will have to be vaccinated every year in order to keep this pandemic at bay. So you can imagine, I've been working on this for 8 months now, and the last 2 months on the vaccines, and it is so heartbreaking to talk to Filipinos who are terrified about the vaccines, but it's so important for them to be vaccinated. So thank you so much. I'll be open to questions. Thank you, Father. Hands raised for questions. Let us. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggi Supreme Sarap, all-in-one cooking sauce. Maggi Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Namibidan sa albay, pinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga.
Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang natin labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Gusto mo makatres laban sa kulog? Di mag-Maxvit! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di mag-Maxvit! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di mag-Maxvit! Maxvit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Danon laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Albay Serenity Memorial Park is in need of at least 20 sales agents and counselors, at least second-year college, with experience in sales and marketing, with good communication skills and computer literate. Kindly bring your application letter and resume together with your ID picture and photocopy of any ID at the Albay Serenity Memorial Park office near Santa Rafaela Dormitory beside Infinity Cooperative Office, Sagpon, Daraga, Albay. You may also call telephone numbers 052-742-0795, cell phone numbers 0995-398-1263 or 0939-869-0690. First come, first serve. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Abs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet abs ka para hindi na dying inside. Diet abs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Abs. If symptoms persist, consult your doctor. Mga kaibigan, ang inyong anak ba ay may matagal ng problemang pangkalusugan na halos hindi na gumagaling at pabalik-balik lang sa pagamutan? Tulad ng sakit sa puso, sakit sa baga, asthma, pangihina, walang ganang kumain, skin disease, masakit ang ulo at nagsusuka? Alam niyo ba na ang lahat ng sakit, bata man o matanda, ay dahil sa malnutrisyon, lifestyle at environmental pollution? Kawalan ng pagki-cleansing. Ano pa ang hinihintay natin? Magpa-cleansing na sa Ninis Wellness Center dahil ang lahat ng sakit ay kayang labanan ng malakas na immune system gamit ang mga supplement ng Ninis Wellness Center. Pakinggan natin kung paano natulungan ang ating buhay na patotoo na si Merlita Barutilla para sa kanyang anak na halos 1 taon nang nagsusugat ang buong katawan dahil sa eksema at allergy. Po si Merlita Barutilla, taga Barangay Benchot sa Victory Village. Tinala ko po yung aking asawa dahil sa mga nararamdaman niya. Dahil yung anak ko po dito po gumaling nung kanyang skin disease. Marami po siyang sugat, makati na nagtutubig po. Tapos isang taon na po yung pabalik-balik po, dinarap ko na po sa mga skin disease. Hindi po gumagaling. Buong katawan niya po ang mayroon po siyang sugat. Ang mukha niya lang po ang wala. Nagtutubig po yung kanyang mga sobrang kati. Lalo pag gabi, hindi na siya masyadong nakakatulog dahil sa sobrang kati ng kanyang katawan. Dinala po dito yung anak ko. Dito po siya gumaling. Tawa po ng Diyos, magaling na po yung anak ko. Magpunta na sa pinakamalapit na Ninis Wellness Center. Sa mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga-Rinconada area, matatagpuan ang NWC sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga-Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion, on. Neurobion, neurobion, on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog.
dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat bako lang sa bagat, pati naman sa kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga oragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP kapisana ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras niya to 10:33 in the morning. An oras hatod sa Indokang Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Downy, bye-bye Bahay Rus. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Alright, balik na po kita sa programa Boses kang Kapalibutan. Ingat po kita, keep safe, save your lives. COVID no more kung tayo'y mag-iingat sa ating buhay. Nobody gets too much hurt anymore. Wag sanang mga away at wag pasaway. Sa kalsada kung pakalat-kalat ka, mag-face mask ka, mag-face shield ka nang hindi ka mahawa. Love your life. Stay ka lang muna sa bahay. Sumunod ka lang, you'll never die. COVID is a dangerous thing. Pag nahawa ka, kawawa ka, at pamilya mo'y madamay pa. Yan, ingat po kita, Tommy, ha? Keep safe, Father. Ha? At sa mga kapamilya pa, keep safe lang. Diyan lang kita sa harong dahil pa po nagtatapos ang COVID. So, at this point in time, aramon ta po muna, Father, an update kan COVID sa Bicolandia. Manood po sa pira ng unya naman. Takasod ma, nag-negative ang albay. Ano kaya ang mangyari ngunyan? Tingnan natin, parang meron ako nasilip, may 5 sa Ligaspe. Hans, kami na Hans. Yes, mga inaaga Sir Mar and Father Momoy, mga inaaga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong impormasyon, 20 Sir Mar, as in Father Momoy, ang bagong kaso ng COVID-19 na nairehistro sa Bilog na Kabikolan. Ano kayo ni sa siyudad kan Legazpi o kaya sa probinsya kan Albay, 5 ang sa siyudad kan Legazpi sin Tuluman sa Banwaan kan Ginubatan. Camarines Sur, igwa manin tulong na irehistro sa Catanduanes may 2 asin sa Susugon may mantang may sarong nakasabay gikan man sa Cavite susug sa report na ipinalawas kang DOH CHD Bicol. Entras na igwa nin 12 na nagadaan dahilan sa COVID-19 pandemic. Ang dosing ini, gikan ini ampito sa Camarines Sur mantang 5 man ang gikan sa syudad kan Naga. Pero kayan, igwa maninduan na na-record na nakapag-recover na sa helang na COVID-19, susugan ni sa datos kang DOH CHD Bicol na ipinalawas mo niya na pagkaldaw. Ibong na lang daw si Alcalde Noel Rosal kan syudad kan Legazpi nagpaabot na ng informasyon na ang 5 bagong kaso ng COVID-19 sa Legazpi, iyon sa rong 58 anyos na lalaki, residente kan Barangay 21, Binalwahan West, sarong frontliner ini. Ikadua, sarong 35 anyos na babayi, residente kan Barangay 15, Ilawod East, sarong na private employee.
Ikatulo na bagong kaso ng COVID sa syudad. Sarong 23 anyos na lalaki, residente ka ng barangay Bunga, sa rawan na frontliner. Anikapat, 27 anyos na lalaki, residente man kan barangay Taysan. Asin sa rawan ginaray na frontliner, mantangan ikalimang kaso ng COVID-19 sa syudad. Sa kasarong 32 anyos na lalaki, residente kan barangay Bitano, sarong government employee. Sekund kay Alcalde Rosal, ang gabos na mga ini isolated na asin nababantayan na namomonitor na kan magkakanigong autoridades pansalud. Sa ngunyan, ang total na kaso ng COVID-19 sa bilog na Kabikolan nagabot na sa 4,457, mantang ang aktibong kaso nasa 607 naman susog sa DOH Bicol. Dito sa Legazpi, pira, 32 na. 32 ng active sa Legazpi. Ayan, okay, sige. And tabi Sir Mark, Father Momoy, update kan COVID sa Kabikolan, ngunyan na pagkaldaw with boys sa mobil, ang Scalero, DCGB. Thank you very much, Sans. Mga tugang. So, yan po, tabi, Father. No? May 20. Yan, 5 sa Legazpi. Yan. Okay. So, talagang kay puwanta na ng pandepensa kaya na pwera sa face mask. Opo. Okay. Talagang kaipuhan siya na. Lalong-lalo na nakulo ng talagang mga frontliners and titamaan. Nagkakaharap titamaan. Yes, Kaya okay. tama man itong susabi bagay kasubago ni Father Nick na tawantang prioridad sa mga frontliners. Yes, okay. So, tama-tama, Father. Kuwanta man ng insights kining manungod sa mga bakuna, si Doc Eddie Dorota nasa linya na po, tabi. Doc Eddie, good morning. Hi, good morning, Mark. Good morning. Good morning. Aha. Kumusta ka mo dyan? Okay man po, tabi. Medyo nag-init na. Okay pa ba? Okay. Yes, Father. Si Doc Eddie po. Go ahead. Doc Eddie, kasubago pinahiling minaso report presentation ni Father Nicanor Austriatico na sarong microbiologist katapos sarong na moral theologian. Ngunyan po, Doc, gusto mi pong ano po lamang ang pwede tang update sa mga maarabot na vaccine digdi sa Pilipinas, lalong-lalo digdi sa Bicol. Yeah, okay, sige. Ang update po una, mayroon na tayong emergency use authority para sa Pfizer vaccine. Okay? So, approved na po yan ng FDA, ng EUA. Meron na rin po ang AstraZeneca. Okay? Bakit kinakailangan po ng emergency use authority sa mga vaccines ito? Sa mga naunang vaccines, wala naman ito Meron, yung mga vaccine po, karaniwan po, normally, polio, yung Ebola, yung atong measles, sa TB. Gabos po ng mga vaccine, this will take further mga 2 to 3 years to develop. In fact, mga 10 years, 5 years. Kasi nag-agree yan ng phase 1, phase 2, phase 3, phase 4 trials. So phase 1, titignan nila kung safe or effective muna. Tapos sunod kung safe. Tapos dadamihan nila yung mga trial para safe for. So yung clinical trial ng mga phase 3, karamihan dyan, makikita mo na kasi may more or less marami ng cases na trial. So more or less, meron silang follow-up na 2 to 3 months kung safe at saka efficacious. So kung wala mga side effects. Now, kaya pala ito po, Doc, nitong COVID-19 positive. Kasi talagang emergency talaga. Less than a year na develop ito. Yung usual na mga vaccines, usually 5 to 10 years i-develop dahil sa mga trials. Ganun po ba? Kasi meron pang phase 4, yung talagang titingnan talaga term kung may side effect, kung ano. Pero dahil sa emergency tayo ngayon, nag-i-issue lahat ng government ng emergency use authorization. Meaning, at this point in time, clinical phase 3, so ang follow-through, mga pa lang, short, mga 2 to 3 months pa lang na nakikita nila na effective, naka-safe. At pag sinabi ng FDA na safe
and effective, usually pwede nang gamitin yan. In effect, parang sinasabi ka, kung gamitin na natin dyan, mas beneficial yan kasi hindi na natin gamitin kasi mas gabi kung ang mga COVID cases. Ganun po yun. No? So, Father, as of now, dua pa lang ang na-approve sa atin sa Pilipinas. Worldwide, marami na rin. Bawa sa Amerika, mayroon ng Pfizer, mayroon AstraZeneca, may Moderna. Sa China naman, yung Sinovac, Sinopharm. Sa Russia, yung Gamaleya. Okay? So, tapos So dito sa Pilipinas, alin lang po ang na-approve? Yung Pfizer po. Pfizer at saka AstraZeneca. Ayun. Okay. Pfizer saka AstraZeneca. So, ang tanong ngayon, kung may darating po tayong Pfizer, mga 117,000 doses, ngayong Pebrero, baka ang unang lumabas. Tanong, sino dapat ang bakunahan? Kasi yung Pfizer at AstraZeneca, basta PA na yan, ano yan sa Human Technology and Assessment Council, pwede nang gamitin yan. Pero pag sinabi po na it's only the national government that can procure. Hindi pa pwede mag-procure dyan ang mga sectors, mga health, so mga national government na talaga kasi dapat matutukan natin ang may mga side effects. Opo. Now, ang tanong, with limited vaccination, anong plano ng gobyerno? So, ang una, ginawa natin, ipa-prioritize po natin kung sino muna ang babakunahan. Yung mga... Dapat, ang proseso po, ang una natin to minimize yung spread of disease and also yung severity of disease at yung mga at risk hindi na mamatay. Okay? So, yung mga frontliners, kagaya na, so, kaya ang una natin tuturukan, Father, ito yung mga health frontliners. Ito yung mga doktor, nurses, midwife, yung mga IW na nasa hospital, yung mga nasa triage, yung mga nasa quarantine, quarantine, yung mga nasa, pati yung mga provincial health office, yung mga rural health unit, yung mga hanggang barangay health workers. Kasama dyan. Kasama dyan, yung mga BHW, ganon. Oo, kasi sila mga frontliners. Pati yung mga nagtutulong, bawa social welfare na tumutulong, pati yung mga police na tumutulong, yung mga nasa frontline, sila talaga ang mauna. tutukan. So, kahit yung mga janitor na sa hospital, yung mga exclusion, so lahat ng mga nasa hospital, sama yan. So, tina-target namin, actually, pero 1.7 million na mga tao yan, all over the country. Ang plano, unahin muna lahat yan. Pero kung meron tayong 117,000 na doses na Pfizer, problema, hindi naman kaya. Kasi kaya lang yan for 58,000 na mga tao. Kasi 2 doses yan eh. Ang unang turo... dalawang primer, tapos second dose, Okay, second dose. Second dose is 21 days after kung Pfizer, opo. Yan, Kasi kung problema ng Pfizer, kailangan nare-refrigerate yan sa minus 70 degrees. So, ultra cold. Naku, so, maliputon. Ibang klaseng refrigerator ang kailangan natin dyan. So, hindi pwede yan dalhin muna sa mga rural. Kailangan. So, ang target natin, pag dumating yan, unahin natin ang mga COVID referral hospital. Bawa, ang Philippine General Hospital, ang Lung Center, ang East Avenue, ang Pico Soto Memorial Hospital dyan sa Cebu, yung sa Davao naman yung Southern Philippines Hospital. Ito yung mga big referral hospital na nag-cater sa mga COVID cases. So, yan ang unahin. So, So, gabos-tabi ng mga doktor dyan, nurses, midwife, pati yung nasa administration, yung mga IW, yung mga cook, yung mga ancillary services dyan, kasama po dyan. So, kung kung Pfizer,
sa Cebu, saka sa Davao, mayroon pong tayong refrigerator doon or freezer na minus 70. Meron po, meron po tayong mga facility na ilalagay, mga ultra cold na mga facilities. So, yun lang muna. So, Yan. Medical personnel muna, ano? And then ang second line. Ano po? Mga medical health frontliners po, yung mga health frontliners ang mauunang babakunahan. Lahat po, halimbawa po sa kung Pfizer yan, halimbawa dumating na ngayon na 117,000 doses. So, divide by to mga 50,000 yan, ano? Po. So, 50,000 plus na tao yan. Ang gagawin natin, halimbawa, unahin natin ang PCH. Philippine General Hospital. Lahat po doon, hindi lang doktor, nurses, midwife, pati yung mga tagatulak ng mga pasyente, yung nagluluto, mga nasa nutrition, yung mga so lahat ng mga nagtatrabaho doon sa hospital, kasama. Yun ang unahin. I see. Opo. Doc, pag naputol po tayo, Doc, tatawag ulit kami, ha? Okay ba? Go ahead po. Ano po? Pag naputol po tayo, tatawag ulit kami. Yan. Okay. Okay na po. Sige pa, continue pa. Opo. So, makatapos yan, pag maunahan natin yan, tapos may dumating pa ng mga actually kaya ng Pfizer, samahan na rin yung mga lahat ng DOH hospital sa NCR. Ang tanong, bakit NCR? Kasi sa NCR, yan ang pinakamaraming activity. Epicenter. Opo. So, kasama na mga... So, hindi lang prioritization yung mga frontliners, pati yung geographic din. Consideration na alin ang masyadong hardly hit. Opo. So, unahin muna natin na bawa, lahat na dapat, pag may dumating na, lahat ng health workers, di ba? Yes, opo. Dahil kung kulang, ipa-prioritize din natin, depende sa region, depende sa dami na may kaso. Saka sa, NCR, yung number 1, first one, unahin natin yun. So, kaya kasamahan natin ng mga DOH hospital, yung mga hospital ng LGU, hospital ng Maynila, Pasig Hospital, unahin mo natin yung mga government. Now, kung meron pa, actually kaya pa, pati yung private hospital kasama natin. Yung Medical City, yung yung Makati Med, yung St. Luke, Cardinal City. Ito yung mga private hospitals na meron din mga COVID cases na mga beds na tumutulong din. So, hindi natin pipiliin kung public o private. So, lahat ng mga health workers, public o private man yan, isasama natin. Kasi gusto natin sila unahin kasi sila exposed. Kasi kung mamatay lahat na, sino mag-aalaga sa atin? Yes. Tama po. Talagang justified po yun. Justified. Apo. Pag dumating na, sabi nila may darating na mga second quarter, mga AstraZeneca, or ano pa yan. Yan, sandali naputol po tayo Naputol tayo. Tatawag ulit kita, Father. Naputulan na kita. Kaya yung mga frontliners talaga, gustong sabihin, gabos na nagtatrabaho sa ospital muna. Oho, yan. Gabos yan. Kasi nagatama sa to. Yes, oho. Ayan. Okay. Yan. Reconnect kita kay Doc Eddie. Para po dyan sa pagpapadagos ng stoya pong interview. Okay. Doc, back on air na ba tayo kita? Go ahead po. Okay, sige. So kung meron pa tayong patient sa health workers, ang bawa dumating na sa Tizon, bawa sa Albay, ang uunahin natin sa Albay, yung BRTPA. Yes, opo. Yung mga district hospital. Opo. Tapos yung mga private hospitals yan, yung mga Tansuling, yung Quina, yung dyan, di ba? So, at pati yung mga provincial health office, tapos yung city health office ng mga Nandigaspi, saka yung mga rural health unit ng mga Santo Domingo at ng mga town. Hanggang lahat ng mga barangay health workers natin. Ayun. Yan. Yun ang Yan. Yung barangay health workers, kasama yung mga feeders, yung mga kasama ng mga health workers, siguro yung mga tumutulong dyan. Pati yung mga contact tracers natin, kasama na rin natin dyan. Opo. Doc, when do we expect na mag-arrive ang mas marami
mas dakol na bakuna aside from Pfizer at saka AstraZeneca? I mean, it's historical. Mhm. Yung mga yung February, Garo nagluya so signal ni Doc. Opo. 1 billion by March. So, may inaasahan pa. So, target natin by second semester pa papasok namin. So, pero ang target po natin na sana at least sa 2021, ma-cover natin yung lahat ng mga nasa mga priority A tawag namin. Sinabi namin priority A, pagkatapos ng health workers, ang susunod natin na category, yung mga senior citizens. Senior citizen. Kasama na tayo dyan, Mar. Kasama na tayo dyan. Kasama ka na ba, Mar? Aba. Yes. Sa lahat ng senior citizens susunod, pagkatapos ng health workers, ang 16 above. Bakit ang unahin natin? Kasi sa inyo, ang vulnerable. Karakihan natin natamaan ng COVID na mga 16 above, ito yung mga naging severe at may marami na mamatay. Di ba? So, unahin natin protektahan yung 16 above. Okay? Ayun. Paano po, Doc, yung mga sinasabi na mga seniors nga pero mga immunocompromised? Halimbawa, may mga sakit na may mga dati ng sakit sa kidneys, nagda-dialysis, o kung kaya yung may mga cancer, halimbawa nagkikimo, medyo immunocompromised po sila. Katapos pag tinurukan itong vaccine, baka mas lalong ma-endanger. Yung immunocompromised, may mga sakit, actually, father, tinatakan dapat unahan. Kasi pag sila tinabahan ng COVID, mas delikado. Pero, pag sinabi natin yung immunocompromised father, kung halimbawa, mahinang-mahina, di ba? Opo. Or talagang ikahus na, siguro yun ang mga unang turukan. Or yung may mga HIV na bagsak ang kanilang immune system. Or kung yung may mga cancer na under treatment, pero mababa ang mga platelets. So, dapat matingnan yan ng mga doktor, titingnan natin kung sino pwede bigyan, sino hindi. Matindi pala ang ano yan, Mga HIV, kasi pwede may mga HIV, tawag natin HIV cases, AIDS, mga immunocompromised din sila. Pero, dahil ginagamot, magaling na ang kaya na nila. Pero mga patient na maganda na, so pwede nang turukan. Pero mga AIDS patient na talaga mahina, hindi pwede turukan. So, kailangan po yan, yung mga immunocompromised, tingnan, tapos tingnan ng doktor para sabihin na pwede ka. Halimbawa yung nagda-dialyze, ano? Kung nagda-dialyze, tapos kita mo mahina, baka hindi muna, palakasin muna, tapos pwede. Pero halimbawa, may sakit ka sa puso, na panlang, meron kang hika, meron kang... mataas lang ang blood sugar, diabetes, yan. Yan ang kailangan patulukan kasi mga high risk at mga comorbidities. Ayun, okay. So, hindi pwedeng i-generalize. Dapat talaga tingnan din. Sa mga at risk, mga compromised, matik. Now, question, pwede ba ang mga buntis? Buntis? Diba? Buntis, pwede maturukan. Okay. Recommendation natin sa ngayon, kung posible, kung the first 3 months lang, by first 3 months of buntis, huwag muna kasi yung Pfizer, for example, hindi nila sa clinical trials nila, hindi include yung mga pregnant women. Therefore, wala tayong data. And therefore, hindi natin alam. But sinasabi rin nila, na halimbawa, health worker ka, nurse ka, o doctor ka, na buntis, pero nandun pa sa ospital, nagmamali siya na may COVID, pwede kang mag-opt for vaccination kasi mas exposed ka. Pero, yun.
case to case talaga. So, pero in general, kung buntis ka sa baryo, first 3 months, suggestion namin, huwag muna. Oo. Yun lang. Pero kung halimbawa, beyond first 3 months, baka pwede na. Second so trimester, naman, ano kaya po? lang, kaya lang walang data. Hindi pa natin nalalaman. Kasi ang mga clinical trials nila, hindi kasama yung mga buntis. Ayun. Opo. Okay. So, maliwanag yan, ha? Kaya pa siguro tayo nawa. Yan. Opo. Yun. So yun ang mga prioritization natin. Kasi ang sunod-sunod doon, mayroon yung pagkatapos ng senior citizen, susunod naman yung mga less than 60 years old, pero mga may sakit, mga comorbidities. Yung madami, diabetes, tapos noon yung mga yung mga poor, yung mga weak natin father. Opo. Mga nasa squatter, kailangan mabigyan na rin sila kasi sila yung mga vulnerable. Tapos sunod nito, yung mga frontline economic Yung mga essentials. Essentials, gano'n. Pero yung pwede natin isari rin in the meantime yung mga at risk din ng mga na frontline, bawa yung mga nasa airport, diba? Yung mga nasa transport, yung mga driver, tricycle. Opo. Yun, siguro isasama na yun. So, ang target po natin, Mark at Father Momoy, is that mapakunahan sana natin ang at least 70% ng total population. That yun. means, mga adult population. Kasi ang mapakunahan natin, Father, mga 18 and above lang. Actually, sa Pfizer, pwedeng pakunahan natin 16 years old above. Sa ibang bakuna, bawa AstraZeneca, 18 and above. So, hindi tayo magpapakuna sa less than 18 or 16 years old. Ayun. Bakit? Ano po ang dahilan nito? Ano po ang dahilan nito? Bakit hindi sila? Number one, yung mga clinical trials, hindi kasama yung mga bata. Pangalawa, sa pag-aaral, yung COVID-19, mas marami tinatamaan yung mga 18 and above. Ayun. May pa-isa na tinatamaan na less than 18. So, hindi sila talaga at risk. Pero kung meron na tayong sufficient supply, Father, baka darating din ang panahon na pwedeng yung mga less than 16 bakunahan na rin. Opo. Pero wala pa tayong skills nga muna ang mga unahin natin, kaya may prioritization tayo. Okay. Opo, sapagkat kakaunti pa at hindi yung una yung acquisition yon, yung deployment medyo hirap kaya ipa-prioritize. Ano po? Ay, opo, tama po yan. Okay. Ayun. Mga Father Momoy, yung mga pare, kasama rin yan. So, halimbawa, may mga pare ng doktor, unahin yan. May mga paring nurse, unahin yan. May mga paring father. Yung mga parin senior, siyempre pasok na dyan. Ay, kawawa pala kaming mga broadcaster, ha? Ayun, ha? Tapos sunod yun, yung mga senior na mga pare. Okay. So yun yung ang challenge lang dyan is kung paano natin ma-convince talaga na ma-attain natin yung 70% na mabakunahan. Yan. Kaya kinakailangan sana maintindihan po ito. Kasi kung minsan po, marami pong ayaw kasi kulang ang pagkakalam. Ang iba naman, napopoliticize masyado. Kagaya po ng pangyayari noon ng dengue box. Kaya sana maging malinaw po ito sa atin. That's right. So ulitin ko, actually nagpang-meeting ako sa ating mga 700 plus may mga mayors, governors, tapos LGU. May mga 25% na parang hindi pa sure. So marami talagang nagdadalawang. Number one, dahil sa una hindi nila alam kung ano yan, di ba? Number two, beneficial sa kanila. Meron din mga misconception, information na pag binakunahan ka, mas delikado, di ba? So, kailangan mapaliwanag natin na
ito lang ang paraan para talagang mapupil natin ang COVID-19. Of course, Kasi, Doc, pag binakunahan ka po kasi, minsan, di ba, nagkakaroon ng fever, nagkakaroon ng sakit ng kalamnan, saka iba pa. Di ba natural reaction naman to? Ano po ba ito? Talaga bang sakit ito o ano? Pag napakunahan ka, tapos pwede ka magkalagnat, ng braso mo, pwede ka sumakit ng katawan para meron kang sakit, no? O manghina ka. Ang iba, nagda-diarrhea. Mga side effects po yan, pero limited lang. Ang ibig sabihin lang po, no, na epekto. Nako, naputol ulit tayo. Okay. Sige, tayo, pasummarize tayo ni kay Kapit kay ano to. Ay, alas 11 na. Ang nyari. Okay. Illegal na kita. Ipasummarize na kay Doc Eddie. Doc, okay. So, po, tabi. Okay. Yung tanong po na pag pinapunahan tayo, may mga side effects. Okay, halimbawa, mararamdaman mo, pwede kang malagnatin. Pwede rin masakit ang pinapunahan mo. Opo. Pwede kang masama ang pakiramdam mo. So, part po ito ng mga normal side effects. Normal dahilan sa ito nararamdaman natin dahil po yan sa epekto ng bakuna. Na pag pinakunahan ka, pag mayroong pakiramdaman na ganyan, okay yan kasi ibig sabihin nag-build antibody. Yes. I see. Kaya mayroon pong fever. May fever ka, meron kang bakit mga katawan, kasi nag-build ka na ng mga antibody. Opo. Yung tinurok sa iyo, nilalabanan na ng mga antibody, kaya nagsusuntukan sila sa loob ng mga katawan. Okay. Opo. That means okay yan. But ang isang dapat bantayan natin, yung may mga allergic. Kasi mga bakuna yan, pag nilagay mo, may mga kasama yan ng bakuna ko, pwedeng allergic ka sa isang component nun. Diba? So, kaya handa tayo kasi may mga panahon na pag in-injectionan ka, kahit anong gamot, halimbawa, kahit anong gamot, ininom ka, pwede ka mag-allergy. Opo. Delikado po na allergy na babantayan natin. Pero very minimal naman to. Yung anaphylactic shock, ibig sabihin pag tinurukan ka, grabe ang reaction mo na talagang nahirapan ka huminga, bagsak ka. Kaya dapat meron tayo, bago ka pakunahan, papaliwanag yan. Tapos, pag napakunahan ka na po, at least 30 minutes, observahan ka. Hindi ka po na pauwiin. Kasi within 15 to 30 minutes, may mararamdaman ka. Pero babantayan natin kung meron kang difficulty breathing, nahirapan ka huminga, or karoon ka ng maraming grab. So, ready, tapos chill ka, next para bukas niya. Okay. Bantayan na natin. Yes, okay. Doc Eddie, marami pong salamat sa presence po ninyo sa amin. Malaking bagay ito na may paluwari sa mga kababayan. Dagdag pong pahayag nyo sa mga kababayan natin, panawagan siguro na huwag tayong matakot sa bakuna. Yeah, okay. So, sa mga nag-iinig sa TV, ako po si Doc Eddie, nagsasabi po sa inyo na magtiwala po tayo sa bakuna. Ang gagamitin natin bakuna po ay safe, ligtas, hindi delikado, saka epektibo. Hindi po tayo gagamit ng mga vaccine na hindi po pinag-aralan. Masusi pong pinagdadaanan niya. Pag sinabi ng FDA, saka yung ECTAC na okay to, ang dami po nating expert na tumingin dyan. Even international, kundi may mga expert po tayo na tumingin at pinag-aralan niya. So pag sigurado ko tayo na ang tuturok kayo ay safe at epektibo. Epektibo dahilan sa pag in-injection na ka po, halimbawa Pfizer, 95% hindi ka magkakasakit ng COVID. Pag AstraZeneca naman, in-injection ka, sabi nila, 70% hindi ka magkakaroon ng sakit. Ang minimum natin is 50% efficacy. Kahit 50% na epektibo lang, okay na yan kasi isa sa wala.
Hindi ka ma-eleksyonan, 100% pwede kang Kaya 50% is 50% protection. Pero kung meron kang eleksyon, 50% na hindi. So, between wala at meron, kung ano nga meron. Opo. Kaya kung natin kung anong available. Pero yung availability, sisiguraduhin natin na talagang epektibo yan. Number 2, na safe. Hindi kayo mapapahamak. So, importante rin po na lahat po ng target population natin na bakunahan. Kasi kung halimbawa sa barangay nyo isa na bakunahan siya at hindi 70%, lalagana pa rin yan. Diba? So, kung 70% na bakunahan natin, magkakaroon na tayo tawag na herd immunity. Ibig sabihin yung 70% sa population nyo dyan na bakunahan, may panlakan. And therefore, ang chances na baka mag-transmit pa yan o sumami pa yan, mawawala na. Parang mangyayari, darating pa lang kung ma-eleksyon na natin ng 70% lahat, ay parang na lang yan, parang up-to, parang nilagnat lang tayo, parang very mild na, hindi na pareho ng dati. Opo. Okay. Dok, marami pong salamat. Maraming salamat sa sunod ulit. Yan, para mas dagdag na paliwanag sa mga kababayan natin. Medyo inabot tayo ng oras na po. Salamat po. Okay. Salamat po, Doc Eddie. Salamat din sa presentation ni Father Nicanor. Yan. Astatico. Ano na kita? Illegal na kita, Padre, 15 minutos. Nagkita kita ni Pili. Kasi ano po ka, boss? Thank you very much and God bless po. Salamat po doon. Benisyon na kita ng kakurangan na permi malugod kita ng ligtas sa COVID-19. Okay po, salamat. Sa indung nadangog ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB. Salamat kan sa indung pagantabay. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani dapat makaskas.